Marami ka dyan.
Sabi, maglalaban na tayo ulit. 2 days lang ang uniform natin. 2 days lang. Baka silectrack na, no? Kaya nililipad. Baka silectrack pa. Siguro nakakain kayo kanin. Ang lakas at malaki. Maraming karga ng carbohydrates yan.
Dalawang balik, no? Alam mo lang. Dalawang balik. Pa. Tapos sa baba naman. Pa. Pagano'n. Balik sa baba. Ano, sa baba ka tayo dyan? Sa baba ka tayo. Ano, may ramo rin eh, parang ko tingin. Oo. Ilan natin muna. Boss, pwede puli ako ng notebook ko. Ano, boss?